Good morning! Are you hiding? I'm hiding too. Welcome to our first official day in our new place. Anyway, grabe. Hindi namin na-take ang aircon. We had to turn it off. Yung mga... Hindi kayo mga... Ako. Yung guys, Zeb! Ako, siya kasi daddy, hindi makatulog talaga ng maayos. Kasi yung aircon talagang... What is... Kahit hindi na, ano na, 24 na yata yung... 24, tapos pinatay ko na yung electric fan. Kundi yung dalawa nakatulog, pero si Zach magising-gising, tapos pag nakahawakan ko siya, ang lamig-lamig na katawan niya. So, patay na nga yun, makatulog. Baka sa gabi, wag na mag-aircon, sa tanghali na lang, or yung mga ganito yung pag-aaraw. Grabe kasi. Anyways. So, tignan natin. Ayoko pang harapin yung mga kailangan ayusin sa labas, yung mga damit doon sa kama. Natamad ako. Anyways, but we don't have a choice. Kailangan yung priority is ma-clear out yung bahay sa kabila. So, that's what we're gonna do right now. Oh no, today. Not right now. Hi, Zach! Hindi man lang kami makaalabas pa kasi may dumating na contractor. Meron kasi aayusin din sa kisa niya. Dumating siya ng 10. Mag-almost 11 na. Ito pa rin kami. Anyway. Yeah. Hindi ko na alam kung ano yung huling state ng kabilang bahay. Kasi si daddy kagabi, pag lipat namin dito, naghahakot-hakot pa siya eh. No, kasi siya natutap, tumigil. Tapos nasakit pa ng likod niya. Kaya, hindi maganda ang mood ni daddy. Anyways. Yeah. Pagkatapos ng most probably, we're gonna go out and eat. Ako yung hungry na. Hindi ko pa kami nag-breakfast. Kasi gusto ko magsanay na kumain sa lamesa. Since meron na kaming, meron na kaming proper dining table. So, gusto ko gusto ko doon kumain. Kaso, ang kalat pa doon. Hindi kami makakain. Tsaka wala rin kami kakainin pala. So, yeah. Kahapon, yung mga pinamili ko sa Daiso, naka $26 ako, hindi ko nakalain. Halos magta-30 na, anik-anik lang yun. So, maghahanap pa ako ng mga kailangan ko pa yun. Hindi pa ako masaya. Yung pala, sabi ko nga, hindi man lang ako nakapag-bake for the last time. Careful. Hindi mo lang ako nakapag-bake for the last time. Tapos sabi ni daddy, since uuwi nga siya ng Pinas. Nung umuwi kasi kami noon, buntis pa ako kay Zeb. Diba dito kasi nagbe-bake-bake na ako. Tapos nung buntis mo kay Zeb, nung umuwi ako. Nung time na yun, nakala ko for kami ni Zeb. Eh, kami will be for good na sa Pilipinas. Hindi ko alam na parang nakakasama pa kami dito. Borrow. Wait for kuya. So, bumili din ako ng oven doon. Wala naman yung bibake. Wala gumagamit ako kasi may oven toaster kami, may microwave kami sa bahay. Ako lang yung bumili ng oven. Parang katulad yung ginagamit ko dito sa kabila. So, yun, sabi niya, di pag-uwi ko sa main. Dadali niya daw. So, yun, we'll see. Anyways. And we're back. Yes. I'm gonna miss this. Are you gonna miss this background? Anyways. Naghahanap na kasi ng Milo to si Zeb. Eh, yung Milo nandito sa ref. So, tsaka siguro gutom na rin. Kaya, I'm gonna make some sandwich. And, hindi pa tapos kasi gumagawa. Eh, mayroong sisementuhan dun sa ano. Yeah. Wow. Di sabi, nakaka-bar trip nga. Mamaya kumaabutan ko pa. Pero, pinituran ko. Kasi sinend ko dun sa agent. Ay, sabi ko, napakarong timing naman. Ngayon, pag ginawa to.
See, I told you. Diba, I asked you if you have pupu. So, ayun. Anyways, diba, nag-drill-drill doon. So, ang kalat sa floor, sabi ko dun sa Asia, sabi ko, parang it's unfortunate that this had to happen when right when we moved in after I spent all night cleaning. You said you don't want kanina. I know, Zeb. So, yun. Ang malas talaga. Buti na lang, hindi ko pa talaga ininano yung floor. Hindi ko pa in-scrub yung floor. Sabi ko, pagka talagang finish na. Tapos na kami, tsaka ako lang i-scrub yung floor. Pero yung sink, lahat na, ano ko na yun, ng bleach. Ang gulo dun, ang alikapok. Let's wash pupu first. So, yeah. Malas naman talaga. Okay, wait. Nag-break yung gumagawang contractor. Si Daddy pumunta sa kabila kasi tumawag si Auntie. Anyways, mukhang malinis siya, pero hindi siya malinis kasi ayan yung ginawa niya, oh. Yan. May mga konting crack na kasi siya, parang bumubula-bula. So, parang dinrill ulit. Ayan, ganun siya. Dinrill tapos tatapalan ulit. Yan na lang natitira. So, hindi ko alam kung pipinturahan niya yan. Andito yung kalat niya, oh. Aaway na naman yung dalawa. Good luck naman. Sayang ang paglinis ko. Anyway, sabi ko kay Daddy, mag-take out na lang siya at kakain na lang kami dito sa aming lamesang magulo pa. Hindi naman kami makakain. Dahil hindi pa tapos. Why? What did Kuya do again? Why? What happened? Hi, Mari Josep. Ako'y gutom na si Daddy. Kung hindi ko pa tinawagan. Nandun pa siya sa bahay, sa kabila. Tapos nandun, naririnig ko sa background nga si Auntie. Ako, sabihin mo, pwede mamaya na lang. Hindi pa kumakain yung mga anak. Gutom na kami. Hindi rin naman kami makalis dito dahil may gumagawa. Tapos, ang bayad din naman si yung agent. Diba sinabi ko nga na, sabi sa kanya, malas naman na ngayon ba nangyari ito kung kailan kami lumipat. Tapos, magdamag ako naglinis. Tapos, maya-maya tumawag, sabi niya. Nakakuha daw siya ng cleaner na maglilinis. So, nandiyan yung cleaner, matandang babae yung Chinese. Naglilinis pa. Kaso, marang at the same time, although tapos na yun naman, tapos na mag-drill, so hindi na magkakalat ng mga ano sa floor. Tatapalan na lang naman yung isa. And I think it's done. So yun, naglalampas si Andy sa labas. Hindi naman. So nice. Anyway, yun. Tapos, Sabi ko, dati bumili na lang sa Hawker ng food. Ayan. Tingnan natin kung makakain kami sa lamesa. Okay, balik na naman tayo sa kabila. Late na natulog yung dalawa, past 3 na. It's now siguro 3:30 ba? Mag 4 na pala. So, nalagpin mo na ulit ako sa kabila. Oh my God, di ko alam kung paano sisimulan maging paki. Alam mo yung mga small things na lang. Kala ko wala na kami kuryente. Ano yung mga small things na lang. Hello. Yeah. Ang hirap na niyang i-impake. Naiinis ako. May laman pa pala yung rice cooker. Hugasan ko nga muna. Papagod na ako. Imagine niyo kung ano, isang lipatan lang yung ginawa namin. I don't think we can manage. Wala kami lalagyan. I mean, nakailang palit-balit kami ng maleta, tanggal, tapos balik dito. Siguro mga 20 maleta kailangan namin. Kung isang lipatan lang ginawa namin. Anyways, na, tama ng dada. Let's clean up. Grabe guys, you wouldn't believe what I found. This is an ancient treasure. When I first got here way back 2009, this was my first laptop. Nag-on pa siya, may kuryente, pero alam ko, ang tatandaan ko, problema talaga niya yung LCD. So, I don't know.
Sabi ko, isipin ko, iniisip ko kung i-donate ko, tapos baka merong marunong, see? It's still working, yung ano lang talaga. And then, look! Kay daddy to dati, look. Ito yung cellphone niya before, oh my gosh. Or akin ba? I cannot remember ako ba to, akin ba to, kay daddy. Ayun yun, oh. Sayang eh, pwede pa siya eh. Let me see. Alam ko parang dati, hindi na in-attempt ni daddy to gawin, kaya kami napabili ng laptop. So, yun. Wala lang. Sayang. Oh my gosh! Look at that! Oh. Ano, kailangan mo lang galaw-galawin yung yung itong ano, monitor. Tapos yun, maayos siya. Ano, hindi ko alam kung ano gagawin ko dito. Sayang din naman siya. Grabe, alas 6 na. Hindi ko alam ano sa kong punta. 4, di ba? 2 oras na pala ako dito. Madami naman ako na impact eh. Mga kung anik-anik na lang din ni daddy. Ang dami niya rin gamit, in fairness, ha? Yung mga maliliit na kung ano-ano sa bike, sa PlayStation, or whatever. Ayokong galawin. Gusto ko siya mag-impakin. So, I'm gonna go. Dadalhin ko yung laman ng ref. Food is life. Tsaka isang maleta. Sana nga, dinala ko na lang yung trolley. Ang dami ko na sanang mabibit-bit. Okay, tara, let's. Nakainis yung yung dito sa kusina. Nalinis na siya ni daddy. Tapos iba naglinis. Nasabi ko ba, hindi na naantay nung auntie kanina. Matapos yung lalaking gumagawa. Kasi, ewan ko, meron pa yata siyang next na appointment na nakainis nga. So, parang yung pinaka-major kalat talaga kanina is dito. Which is si daddy din na naglinis. Yung parang maalis, aligas-gas na feeling na parang may ano pa rin sa paa-paa. Ang hirap tanggalin, parang buhabuhangin. Ay, dapat. Mama, let's eat na. The floor is all done. Yeah, but it's still dirty. I still need to clean it up tomorrow. So, yun. Kakain na kami, tapos hakot ulit. Anong katapos ang hakot naman to? Grabe. Say cheese! Say cheese! Okay guys, hindi man na yata ako nakapag-vlog kanina, nalalabas kami, no? Nag-dinner kami, and now it's almost 9. Umiwalay ulit kami, as usual, nag-Daiso ako, punta ng grocery, wait. Nagpunta ng tindahan ng in-check, and bumili na kung ano-ano. And yan, so, punta man ako sa lumang bahay para kumuha ng ibang gamit. Okay. Let's do a quick haul ng aking nabili. Ang dilim. Hindi ko gusto yung lighting ko dito. Madilim mag-haul. Ayan. Bali na. So, una, nagpunta ako ng... makita. So, una, nagpunta ako ng Daiso. Pati lang naman nabili ako ng kuchilyo. Dahil wala kami yung kuchilyo. Ay, nakalimutan ko bumili nito. Lupa. Ay, ako. Nalagayan ng sponge, naka-artihan. And what else? Oh, binilan ko ng shade si Zen. Ang cute kasi tinry ko kay Zach. Tsaka, razor. Okay? And then, punta ko ng Giant nung supermarket. My gosh, ang mahal ah. Bumili na ako ng refill na spray. Ito, ang bago kasi. Hindi siya yung, kasi yung kaya ayoko before gumamit na nung Airwick na brand. Kasi parang yung mga lemon-lemon, ang pangit. Pero ito, Life Sense, parang ano siya, special edition. So, ito yung pinili ko, Linen in the Air. Ang bango kasi meron dong yung talagang air freshener. Inispray ko konti. Ang bango. So, parang fresh-fresh siya ng peg. So, lalagay ko na siya ngayon. Doon siya sa taas ng, sa taas ng shoe cabinet. May pinto para... nabango. At pumili ako ng tatlong ganito, yung para sa cabinet. And then, lala, punta lang ako sa tindahan ng in-check para bumili ng hanger at saka pang-sampay. Anyways, we're gonna say goodnight. Gugunit ko yung dalawa. Wait lang. Say goodnight na. Say bye-bye. Oh no, you have to remove your slippers, okay? Say goodnight. Bye. Oh, you're too near. Up on the bed. Zach, say bye. Missy Shazam, say bye. Say goodnight.
Ahem, may sipon ka pa. Anyway, good night guys! Second night here! And yeah, hopefully mas okay tulog. Grabe yung lamig yung aircon, hindi ko kinakaya. Grabe, sobra. So, mukhang makakatibig kami ng kuryente dito. Anyway, good night! See you tomorrow! Thanks for watching! Ay, hindi pala tomorrow! See you when I upload it! Bye!